I'm sorry, sir, pero wala na po yung bata. Hindi pwede yun! Hindi pwede yung wala yung anak ko. Dong sigurado ka wala na yung anak ko. Sigurado ka? Kasalanan mo to sa akin. Kasalanan mo to! Kasalanan mo to! Sinabi na rin ni Felice sa akin na magpapaanal na siya. Samson, hanggang dito na lang muna tayo, ha? Samson, kung ano man yung meron tayo, special to sa akin. Pero Samson, ang dami na kasi natin nasasaktan, eh. Sana nga po, Tinang, no? Pati sa pagmamahalan, na-a-apply ang pagsunod sa written agreement. Kasi dun po mapapractice yung malinaw na komunikasyon, pananagutan, pagkakaunawaan, para sa matatag at marespetong relasyon. Tama ka, anak. Paano nga pala natapos yung kaso? Nag-submit po si Felice ng affidavit of desistance. Ibig po sabihin, inaatras niya na yung reklamo. Sarado na po yung kaso. Alam mo, Tinang, naawa po ko sa kanilang apat. Oo, nagkamali sila. Pero mahirap din po kasi yung sitwasyon nila eh. Ang importante, naging malino sa kanila ang lahat. Hindi man na-solve yung kaso sa korte, pero naging malinaw at nalaman nila ang katotohanan sa isa't isa. Mali ang magnakaw. Mali ang magsinungaling sa kapwa. Maging sa sarili. Tama po kayo. Katapangan po yung pagpapakatotoo sa sarili. Kaya naman, bilib na bilib ako sa'yo. Kasi matapang ka, tapat ka, noon pa man. Yan ang quality ng isang magaling na abogado. Kaya proud na proud ako sa'yo. Thank you po, Tinang. Welcome! Basta po ako, ayoko pong mangyari sa akin yun. Yung naapektuhan na po yung sarili ko. Tsaka kayo po na pamilya ko. Ayoko po na magkakasira tayo dahil lang sa kasinungalingan. Tapos na po tayo dyan eh. Tama. Ang ginono, no? Opo. Dati pa natin nakikita yan, Tinang, no? Ang ganda. Ang liwanag ng langit. Lilet, ano? Ready ka na para sa party mamaya? Mamayang gabi na nga pala yun, no? Buti na lang naisalba ni CRD at ni Lorena yung firm. Sa tulong na rin nung attorney Santiago. Sinabi mo pa. Oh, basta, rock and roll pa rin tayo dito, ha? And finally, makikilala na natin yung bago nating principal managing partner. Di ba? Ako yung driver tsaka escort mo mamaya, ha? Okay? Game? Game. Hi! Hi! Magpahinga ka muna. Here. Thanks, attorney. You know what? This world, the thing that you do,
I'm starting to like it. Why? Dahil nakakalaban natin ang miniature half-human, half-kutong lupa na yon. Attorney, what if mag-attorney din ako? Tapos kakalabanin ko si Lilet, pati si Ino. If that's the case, magkakasundo tayo. Magkampihan tayo para malampaso natin yung dalawang yun sa court. Well, kailangan masabi ko na to sa parents ko yung career shift ko. And I can't wait to tell my mom about you as my apprentice. I'm sure matutuwa yun na ako yung mentor mo. And I can't wait to meet her again. You know what? Why don't we meet her now? Bago kaso naman. Yung case close na tayo dahil sa desistance ni Feliz eh. Attorney Matias, one glass ka lang ha? No, thank you. Wala akong balak maglasing. Thank you. Ladies and gentlemen, please raise your glasses. The De Leon Santiago partnership is finally official! Cheers! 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 Ito naman si CRD, pabigla-bigla ang announcement. Anyway, we welcome you all to this gathering of our growing family of lawyers who are dedicated to being a keystone in this country's legal landscape, not only for sustainable client servicing, but also dedicated to do developmental legal work for this country's marginalized sectors. Aling clients ang may i-handle natin. Wala. She's already here. And right on time, I am excited for you all to meet our principal managing partner for this partnership. I would usually give up an introduction, but in this case, I believe that is no longer necessary. Ladies and gentlemen, here she is. Let us welcome to our growing family, Attorney Meredith Simmons. Wow, the look on your faces. Parang gusto ko kayong picturean. And gawin kong wallpaper sa phone ko. Ni-request talaga ni Attorney Mer na i-delay ang announcement niya as principal managing partner to surprise everybody. Kung alam lang namin, hindi na sana kami... Lorena, not here. Well, look who's here. Attorney Lilet. Ang tagal kong nawala, but some things never change. Nandito ka pa rin, nasunod-sunuran sa mga De Leon. Just like a loyal pet puppy. Thank you very much, everyone, for your warm welcome. Actually, I was really very reluctant to accept this position that Attorney Rona is giving me. Pero napag-isipan ko talaga ito ng mabuti and I realized, well, I should accept it because it is an inspiration to the lives of the people that we will change. And so here at Keystone Law Firm, expect many changes because I am definitely here to stay.
think Trixie's doing well. Nakita ko siya sa korte. What did you say? Did I hear that right? Anong ginagawa niya doon? Hindi niyo alam? She's now a legal intern sa lab. Anong legal intern sa lab? Ni Meredith Simmons? Oh my goodness, that woman. Excuse me. Anyone? She entered from the Meredith. Ramir, nagsasalita ka na? Di pwede wala ni Patricia. Kailangan wala ni Lilet na nanay niya si Meredith. Hindi naman ang plot twist ngayong gabi. Sino mag-aakala na si Attorney Mer magiging boss natin? Tutuwa naman ako na magkakaroon tayo ng boss na magaling. Pero hindi ko rin maiwasang hindi matakot eh. Ha? Bakit naman? Ang dami na kasi nangyari, Kurt eh. Hindi na kami okay ni Attorney Mer at hindi ko alam kung magiging okay pa ba kami. Kaya ngayon na nasa isang firm na lang kami, hindi ko alam, kinakabahan ako sa magiging working relationship namin. Alam mo, sa tingin ko, hindi lang yan ang magiging problema mo. Hi, workmates! I'm so excited to be working with you under one firm. Isn't it wonderful? Seryoso ka? Gusto mo ako makasama? Of course! Sabi nga nila, keep your friends close and your enemies closer. And from now on, kapag bored ako, I'm just gonna go to your cubicle and make your life a living hell. That would be so much fun. Ako din excited. Kasi ngayon na magkasama na tayo sa isang firm, ibig sabihin, hindi na tayo magkakalaban sa korte. Ibig sabihin, magkakaroon na ako ng ibang kalaban. Yung mas magaling at mas competent. Kung ako sa'yo, Trixie, mag-intern ka sa lawyer na talagang ititrain ka tungkol sa batas. Hindi yung mga demonitang nagtatago sa corporate attire na wala namang ibang ituturo sa'yo, kundi bitterness, inggit, at sama ng ugali. You know what? I'd rather stick with Attorney Avila. Kesa naman mag-take ako ng advice from someone na ang achievement sa resume ay manira ng pamilya ng iba at mag-defend ng rapist. Ouch! Ouch! That must have hurt, Attorney Matias. Anyway, good luck na lang sa'yo, ha? Titingnan natin kung hanggang kailan yung yabang mo. Now that my mom is our new boss. Excuse me, Attorney. I have to take this call. Okay. Excuse me. Bakit na bang ganon, Attorney Rona? Why didn't you inform us that you made an arrangement with Lab? Ang buong akala ko was this partnership was between our two firms. Look, Attorney Cons, we wanted to partner with you dahil kayo ang may expertise sa litigation and dispute resolution pati rin sa labor and employment law. Pero we also want to provide a broader range of services to our other clients, and that's precisely why we partnered with the Lab dahil sila naman ang may expertise sa developmental legal work for the disadvantaged and marginalized sectors. Kahit wala ang Lab, makakapag-function pa rin ang binuo natin ng partnership. Yes, pero with Lab on board, it gives us a greater competitive advantage compared to other organizations. We can attract new clients and retain existing ones who prefer a one-stop shop for their legal requirements.
What I don't get is bakit si Meredith ang kinuha niyong principal managing partner at hindi si Constantino? With all due respect, hindi ba nagka-problema ang dati ninyong firm because of management disputes? And that is precisely the reason why hindi confident ang ibang partners that he is the right man for the job at this stage of the partnership. On the other hand, believe naman ang ibang partners kay Attorney Mayor because of the continuous growth and steady success of Lab under her leadership in these past few years. What if we question the decision? Let's not go there, Lorena. Why don't you just look at this objectively and be grateful that I, together with the other partners I brought with me, saved your firm from getting dissolved. I did tell you I'm in so long as we want nothing but success for this partnership. Okay, I don't know kung ano ang issue ninyo with Attorney Mayor, but I suggest that you just respect the decision of the majority and try to get along with her. Okay? Now let's go mingle. Cons, I don't want this partnership anymore. Mag-back out na lang tayo. What? Are you serious? Eh di ba ikaw ang nag-push sa akin para i-cement tong deal na to save our firm? But that was before Meredith showed up. Ayoko makatrabaho ang babaeng yan. At lalong hindi ako papayag na magkaroon siya ng authority over us. At sa tingin mo ba gusto ko yun? I don't want this as much as you do. It's too late. Dahil na-finalize na ang partnership, so we have no choice but to work with Meredith. Yes, Mom? How long have you been lying to me? Gano'n ka na katagal nag-i-intern dyan sa lab? Alam niyo ba na nag-i-intern siya sa lab? Hindi po, Ma'am. How did you find out? Sagutin mo muna yung tanong ko. No wonder, lagi kang wala dito at lagi kang gabi kung umuwi. Dahil kasama mo lagi mga tao dyan. I don't understand why you're so upset, Mom. Yes, nagsikreto ako. Pero hindi naman kalokohan yung ginagawa ko. And in fact, makakatulong nga to sa future ko eh. And aside from that, I get to spite Lilet. Since pareho naman kami ni Attorney Aaron na inis sa kanya. Diba that's what you wanted? Kahit na. Kung gusto mo talaga mag-intern, pwede ko naman kausapin yung mga amiga ko. Doon ka papasok. This is what I want, Mom. Click na kami ni Attorney Aaron. Ayoko nang lumipat pa sa iba. Saka, bakit ba parang tutol na tutol ka? What do you have against Attorney Aaron? It's not her that I don't like. So sino? Sino, Mom? Trixie, come back inside. You're missing out the party. Wait. Nasa party kayo? Yes, Mom. May celebration para sa launch ng Keystone Law Firm and sa pagbabalik ni Attorney Meredith. Sige na, Mom. I have to go. Bye. Wait lang! Trixie! Trixie! Meredith's back. Hay nako, Ramir. Yung anak mong si Trixie, hindi ko alam kung kanino nagmana. Sa lahat ng mga tinatago at mga pinagagagawa niya lately. Look at you. You look so peaceful. But of course, I want you to recover at bumalik sa dati. My only worry is that pag nangyari yun, i-reveal mo ang connection between Meredith and Lilet. Relax ka lang, Lilet. Ano naman kung siya yung bago mong boss? Di ba Matias ka? Kapag Matias, hindi umaatras. Attorney Mayor.
pasensya na po dun sa mga nasabi ko. Wala po akong ibig sabihin dun. Pinapalakas ko lang po talaga yung loob ko kasi alam ko naman po na matindi yung galit niyo sa akin at ayaw niyo kung makatrabaho eh. Hindi ko hahayaang mangyari yun, Ramir. Masyadong malaki ang atraso ng bastarda mong anak sa pamilya nating ito. Sinira niya ang buhay ng anak nating si Trixie. I won't allow her to be happy. Mas mabuti pa ang habang buhay ka na lang na ganyan. Baldado. Para walang susuway at walang kukontra sa akin, and I'll have you under my control, at never mo marireveal kahit kanino ang totoong pagkatao ng Lilet na yon. Oh my, what is this doing here? Malamang naiwan to dito ni Sheila habang naglilinis dito kanina. Anong ibig mong sabihin, Lilet? Na hindi ko kayang magpaka-professional pagdating sa trabaho? Na hinahayaan ko ang personal issues ko to cloud my judgment for work? Hindi po siya ganun. Wala namang kaso sa akin na makatrabaho kita, Attorney Lilet. But heed my warning. I will be very particular to the lawyers under me. Babantayan kita ng mabuti. Walang lugar dito sa kahit na isang maliit na pagkakamali. Enjoy the evening. This might be your last party with us. Pasabog ang comeback mo, Matty. Well, we can't be too complacent because you know what we just did. We just declared war. I want all of these presented sa board tomorrow morning. Lahat po yun kailangan nyo na bukas? I hope you're not thinking of complaining. Kung hindi mo kaya, ihanda mo na yung resume mo para sa ibang firms ka na mag-apply. Kaya ko po. Gagawin ko po. I will not disappoint you. Ano kaya yung naging basis ng mga senior partners sa pagpili ng bagong head mo? Kasi diba, tinalo yung ni Lilet sa kaso? Gusto mo ba talagang malaman kung bakit ako ang pinili ng mga senior partners? It's very simple. The best part about me is I'm not you. Ano nangyari? Bakit nawala? Attorney Ira, pinakailan mo ba yung laptop ko? Nawala lahat ng pinagtrabahuan ko. Ikaw na naman pwedeng gumawa nun eh. Dahan-dahan ka sa pagbibintang mo, attorney. Wala akong kinalaman dyan.